بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ادى الامانه وصدق بالرساله وكشف الغمه ونصح الامه وتركنا على المحجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك فصلوات ربي وسلامه على المبعوث رحمه للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته mga giliw naming taga-pakinig at taga-panood sa ating mga series na lectures na pinamanggatang Bangsamoro Religious and National Unity, sumay inyo ang kapayapaan, awa at mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ating ikatatlumpot walo na episode na ito, ay tatalakay natin mga kapatid mga giliw naming tagapakinig, ang isa sa mga napaka-inam na paksa. Ito mga kapatid ay ang alituntunin sa pananampalatayang Islam. Kung sa pagpaglala-alituntunin ng paglalayo mula sa kapatid natin na Muslim o kaya ay nananampalataya ang paglalayo mula sa Kanya ng dahil sa Kanyang pagkakamali o kaya ay pakikipag-ugnayan, ika nga. Kung pa, paano natin timbangin kapag mayroon tayong mga kapatid na mga muslim na nagkakamali, nakagawa ng mga pagkakamali o ika nga ay naka, nakagagawa ng mga kasalanan, ika nga. So ano ang nararapat na gawin natin sa kanila? Titimbangin natin ayon sa ikangay mga pananaw ng mga pantas kung alin ang nararapat sa atin. Tayo ay lalayo sa kanila o kaya ay makipag-ugnayan din sa kanila. Sapagkat isa din ito mga kapatid sa naipaliwanag ni Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin. Rahimahullah. Kaawal siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subalit so, mga gilyo naming taga-pakinig, bago natin umpisahan itong paksa natin na ito, na isa sa mga kinakailangan natin mga kapatid, isa sa mga kinakailangan natin mga gilyo naming mga bangsamoro, ay balikan natin muli kung ano ang ibig sabihin ng alwala. Malinaw mga kapatid na ang wala ay kung, kung sa wikang English ay loyalty. Ang pagiging loyal. Ang pagiging ang pagkakampi. Ang lubos na pagmamahal. At ang pag, pagsasak, At ang pagtulong-tulungan. Isa yan sa mga kahulugan ng tinatawag na alwala. Kung, kung isalin natin sa Tagalog ikang-ikang at ang wala ay para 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 sa kaninuman mga kapatid mga giliw naming mga bangsa Alwala o lillahi wali rasulihi mu'minin ang wala ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala ang pagiging loyal natin sa Allah subhanahu wa ta'ala sa nag-iisang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala al ay ang ang pagiging loyal natin ika nga sa ating mahal na propeta na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahit anuman ay hindi natin ikalugod kung ano ang gagawin o kaya ay paniniwala na labag sa paniniwala ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwala o lil mu'minin ikatlo ay ang pagiging loyal sa mga kapatid na mga nananampalataya ang pagiging loyal sa mga kapwa natin na mga muslim. Yan mga gilyo namin taga-pakinig, mga kapatid na mga bangsamoro, mga kapatid na mga muslim ang ibig sabihin ng alwala at para kaninuman ang tinatawag na alwala. Ngayon, ang tanong mga kapatid, wala na bang nagkakamali na muslim? Ang tanong, sapagkat nananampalataya tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi na ba tayo magkakamali? Ngayon, hindi natin pwedeng sabihin na wala, hindi na tayo magkamali. Kailanman ay yan ay isa sa mga katruan ng khawarij. Yung mga lumabas sa katruan ng mga orthodox o mga khalifa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang mga khawarij, na kung titingnan natin sa ngayon ay mas malapit sa paniniwala nila ang paniniwala sa ngayon o mga gawa ng mga tinatawag na mga ISIS ika nga ito mga kapatid ay kung kung ihambing natin ang kanilang ginagawa ay mas malapit sa ginagawa ng tinatawag na al-khawarij hindi na natin Lobus na talakayin ang mga katangian o mga gawain ng kawarid o mga uh, pinaniniwalaan nila. Pero mga kapatid, sa atin sa pananampalatayang Islam, sa ahlo sunnati wal jama'ah, kailanman ay hindi natin pwedeng putulin ang relasyon natin, ang pakikipag-ugnayan natin, o kaya hindi tayo pwedeng lumabas sa sino mang namumuno ng dahil sa kanyang pagkakamalit ng dahil sa kanyang pagsagawa ng kasalanan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kahit pa siyemang api sa atin, kinakailangan na magtiis tayo sa Kanya. At huwag tayo gumawa ng anumang hakbang na para ikasisira, para ikasasama ng marami. Sapagkat hindi para sa atin ang ginagawa natin. Ang ginagawa natin, ang pakay natin ay para sa marami. At para ikangay manatili ang wala, manatili na ang mga Muslim, ang mga nananampalataya ay awliya o ba'duhumul Sila'y Sila ay sa isa't isa. Si, sila ay loyal sa isa't isa. Sila ay magtulong-tulungan sa isa't isa. Sila ikang ay ikang uh, magtulong-tulungan o kaya ay magkakampiyan sa isa't isa. Mga kapatid, kung sakasakali na may nagkamali, sa mga kapwa natin na mga Muslim. Ito ang pinapaksa natin. Ano baga ang gagawin natin? Ano ang nararapat sa atin? Ika nga, putuli na natin ang relasyon sa Kanya o kaya ay manatili pa rin tayo na makipag-ugnayan sa Kanya. Kung sakali na mayroong isang Muslim, isang nananampalataya sa Islam na nagkamali. Basahin natin itong sinabi o kaya ay قبيلا سمى قلي العلامه الشيخ محمد بن صالح العثيمين فان كان في الهجر مصلحه او زوال مفسده بحيث يكون رادعا على تر... لترك رادعا لترك... لغير العاصي عن المعصيه أو موجبا لإقلاع العاصي عن معصيته كان ذلك كان ذلك حينئذ جائزا بل مطلوبا طلبا لازما أو مرغبا فيه حسب عظم المعصية. So, ibig sabihin kung kung kun, kun sakasakali So hindi ang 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 pinag-usapan natin ay tatali na natin ang kapatid natin na Muslim na nagkamali. Hindi 'yun mga kapatid ang isyo at hindi 'yun ang pinag-usapan natin. O kaya ay putulin na natin ang ating pakikipagrelasyon sa kanya. Pero mayroong tinatawag na al-hajr. Ang pinag-usapan natin ngayon ay al-hajr wal wasl, ang pakikipag-ugnayan at saka pag-hajr paghibakwit, pansamantala na paghibakwit pangstamantala na pagtigil sa pakikipag-uugnayan sa Kanya. Katulad din ng mga asawa natin, nga minsan ay sumusuway sa atin, ipinahintulot ng ating pananampalatayang Islam na maghibakwit mag, mag, mag sa Kanya o kaya ay iwasan natin pansamantala siya ng dahil sa Kanyang pagsuway sa atin. So, gayon din mga kapatid. Sabi ni Al-Allama ibn Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, kung mas kung matimbang ang pag, paghibakwit sa kanya o pag-iwas sa kanya pansamantala ang pag-iwas sa kanya tingnan niyo mga kapatid wag niyo kaligtaan pansamantala hindi mananatili ang paghibakwit sa kanya o pag-iwas sa kanya umanatili manatili ang hindi makipag-usap sa kanya hindi ganun mga kapatid ang pake natin so ibig sabihin kahit siya ay nagkamali iiwasan natin siya ng pansamantala pero nandito pa rin ang wala, ang pagmamahal, ang pagkakampi, ang pakikipagtulungan sa kanya kahit pa siya ay nagkamali sapagkat manatili pa rin siya sa ating pananampalatayang Islam o kaya'y sa kanyang pananampalataya. So, ayon sa mga pantas o paliwanag ni Al-Allama al-Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen mayroong tatlong klase, ika nga. Mayroong tatlong klase hinggil sa paksang ito o kaya ay isyo na ito. Unang-una, titimbangin natin kung alin ang mas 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 made, uh, alin ang alin ang mas mabigat ika nga. Kung sakali na mag, maghibakwit tayo sa kanya o kaya ay iwasan natin siya ng pansamantala ay manatili o, manatili sa kanyang ginagawa o pagkakamali lalong manatili sa kanyang pagkakamali o kaya ay, ay ay o kaya ay magsisi siya at mag, maging matuwid siya nang dahil sa pag-iwas natin sa kanya kaya titimbangin natin sabi ni Al-Alama al Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen kawan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kung makita natin na mas mainam ang pag pansamantalang paghibakwit sa Kanya o pag-iwas sa Kanya, iwasan natin siya. Pero ang pag-iwas natin sa Kanya ay hindi pag pagkakasuklam sa Kanya. Pagkakasuklam sa Kanyang pagkakamali pero hindi pagkakasuklam sa Kanyang pagkatao, sa Kanyang pagka-Muslim -pagka o sa Kanyang personality. Hindi ganun mga kapatid sapagkat ito ay nangyari sa kapanahunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa Ghazwa Tabuk itong Tabuk na ito ay malapit sa Madina sa isang labanan na nangyari sa Tabuk ay mayroong tatlo sa mga kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sila ay hindi sumama sila ay nagpaiwan at hindi sila sumama sa labanan. Hindi sila sumama sa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ay si ang tatlo sa mga kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagpaiwan ay si Ka'ab ibn Malik at saka si Hilal ibn Umayyah at saka si Marara ibn Rabi'ah. Kalugdan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, nang dahil sa sila'y nag nagpaiwan nang dahil sa sila'y nag nagkamali ay inat inat inatasan ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na na pansamantalang putulin ang pakikipagrelasyon sa kanila pansamantalang putulin ang pakikipagrelasyon sa kanila kaya nabanggit nila wakad naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang kalamina ipinagbawal ni propeta Muhammad na ang ang pakikipag-usap sa, kan sa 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 amin. Sabi ng tatlo sa, tatlo na ito sa mga kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito lamang ang ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi niya sila pinatay at hindi niya sila pinagsabihan na hindi sila ikangay sila na ay hindi mga Muslim o kaya ay nakalabas sa pananampalataya. Ginawa lamang yun ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkat nakita ni Propeta Muhammad na kung nang dahil sa pag paghibakwit sa kanila, nang dahil sa pansamantalang pagputol sa pakikipagrelasyon sa kanila ay maaaring magbalik manumbalik sila sa pananampalatayang Islam. Ibig sabihin ay maging matuwid sila ikanga o kaya ay magsisi sila sa kanilang pagkakamali. Katulad ng si itong si Kaab ibn Malik, kaawan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay minsan ay sinal sinalam niya ang isa sa kamag-anak niya na si Abi Katada. Sila'y malapit na magkaibigan si uh, si si Kaab ibn Malik at saka si Abi Katada kaawan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mag-anak ma at saka mag matalik na mag magkaibigan sinalam ni nag, nagbati sa kanya si Malik iba si si Kaab ibn Malik nagbati say, sa kanyang kamag-anak at kaibig malapit na kaibigan si Abu Katada pero hindi tumugon hindi sumagot sa kanya si Abu Katada kalugdan siya sila ng Allah subhanahu silang dalawa ng Allah subhanahu wa ta'ala so naging sanhi upang magbalik sa kanila magbalik sila magbalik itong si Kaab Ibn Malik sa pananampalatayang Islam at magsisisi sa kanyang pagkakamali nang dahil sa pag-iwas pansamantala sa kanya ni Abu Qatada sapagkat yun ay isa sa mga katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam inshallah ipagpatuloy natin ang ang ating paksa na ito pagkalipas ng iilang patalastas Ah uh -huh. Mga naming taga-pakinig at taga-panood, uh, uh, maraming salamat sa inyong paghihintay at uh, pakikinig. Sana ay matunghayan natin itong mga napakagandang paksa natin, mga kapatid. Nabanggit natin ang kasaysayan ng tatlo sa mga kasamahan ni Propeta Muhammad s.a.w. Si Layaon ay si Kaab ibn Malik at saka si Hilal ibn Umayya at saka si Marara ibn Arrabia, kalugdan silang dalawa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Itong kasaysayan natin, itong kasaysayan ito ay makikita natin mga kapatid sa surat Tawba, verse 118, 118. It, Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن ألا ملجأ من الله إلا إليه ito mga kapatid ang talata na nagpapatunay sa tatlong ito na ikangay nagpaliban hindi sila sumama sa kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa laban, la, sa isang labanan na tinatawag na Ghazwat Tabuk So unang-unang mga kapatid, titimbangin natin kapag sa tingin natin ay mas matimbang, mas mag, mas ikabubuti ang pansamantalang paghibakwit sa kan sa kanila sa mga nagkakamali. So maghibakwit tayo sa kanila katulad ng ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ginawa ni Abu Qatadah radhiyallahu anhu para sa kaniyang kamag-anak at matalik na kaibigan na si Kaab ibn Malik na nagbati sa kanya pagkatapos ay hindi niya tinugunan ang pagbati sa kanya at para sa gayon ay nagkaroon sila ng pagsisisi sa sa kanilang mga sarili at nagbalik sila sa Allah Subhan subhanahu wa ta'ala humingi sila ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala hindi katulad ng mga ginagawa natin sa ngayon na kapag tayo ay magalit, kapag nagkamali ang kapwa natin na Muslim, kapag nagkamali ang kapwa natin na nananampalataya, minsan pa'y mga kamag-anak natin, magagalit tayo ng walang hangganan. anli na galit, ika nga. Wala ng hangganan hanggat sa minsan pa'y sisiray na natin siya nang, nang dahil lamang sa nasusuklam tayo sa Kanya, nang dahil lamang sa naiinggit tayo sa Kanya. Gumagawa na tayo, nagsasabi na, nagsasalita na tayo ng labag sa Kanya o hindi kapuri-puri para sa Kanya. Yan mga kapatid ay kinakailangan na matunghayan natin mga kapatid. Kahit gano'n tayo galit, huwag tayo gumawa ng hindi karapat-dapat. At manatili pa rin, na, ma, ma, mananatili pa, pa rin ang pagkakapatiran natin sa pananampalataya ng Islam. Kung ang makita natin ay mas mas mainam na hindi na natin putulin sa kap, kap, uh, ang relasyon natin, pagkikipag-ugnayan natin sa kapatid natin, sa kamag-anak natin, sa sa kapwa natin na Muslim o kapwa natin na nanampalataya, mas mainam na hindi na natin put, putulin ang uh, uh, ang pagkikipag-ugnayan sa kanya. So, wag na natin gawin na putulin ang pakikipag ugnayan sa kanya. Basahin natin itong sinabi ni al-Allama Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen. Kaawan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma yawma, fa inna kathiran min ahli al-ma'asi la yaziduhum al-hajru illa mukabaratan wa tamadiyan fi ma'asiyatihim wa nufuran wa tanfiran an ahli al-ilm wal-iman fala yakunu hajruhum fala yakunu hajruhum fala yakunu min hajfi hajrihim fa'idatun lahum wa la lighayrihim Sa ngayon sabi ni Al-Allamah Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen nakikita natin na ang ang mga kapwa natin na mga Muslim o mga kamag-anak natin na mga Muslim na nakakamali o nakagagawa ng mga pagkakamali o mga kasalanan sa, sa pananampalatayang Islam. Ay kung makipaghibakwi tayo sa kung maghibakwi tayo sa kanila, kung hindi na tayo maki, makipagugnayan sa kanila ay lalong titindi ang kanilang pagkakamali. Lalo silang gagawa ng mga hindi karapat-dapat. Minsan pa ay ma, ma, ma maaari kanilang patayin ika nga. O kaya ay maaari na silang hindi na hindi na makipag-ugnayan sa iyo. Na samantala yon ay hindi karapat dapat sapagkat katulad ng sinabi natin, hindi pwedeng putulin ang ang relasyon, ang pagkamag anak ang silat rahim, pakikipagkaibigan sa mga kapwa natin na mga Muslim, mas sa mga kapwa natin na mga nananampalataya higit sa lahat sa mga sa mga kamag-anak natin. Kaya huwag na tayo makipaghibakot sa kanila kapag wala tayong makita, wala tayong nakikita na mas mainang. Ito mga kapatid ay o, na, umu, na, nauukol sa mga pangkalahatan pang ng mga muslim at gayon din ang mga sino mang namumuno sa atin. Minsan may mayroong nakikita natin ng na mga muslim o grupo ng mga muslim na sumuso ay ika nga. So titim, titimbangin din natin kung alin ang mas matimbang sa makipag-ugnayan sa kanila o kaya ay hindi makipag-ugnayan sa kanila. Pero kung sakasakali na mas matimbang ang hindi makipag-ugnayan sa kanila, pero tiyakin natin mga kapatid na yun ay paaral lamang sa kanila. Hindi, hindi ika nga ay galit sa kanila. Hindi mananatili ang galit natin sa kanila, ang pagkakasuklam natin sa kanila, at hindi rin nararapat na tayo ay gumawa ng hindi karapat-dapat para sa kanila sapagkat ang sinisikap natin, ika nga, ay magamutan ang sakit. Nabanggit natin ang kasaysayan ni Anas at saka ang kanyang guru na si Al-Imam Shafi'i. Kalugdan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, innal hajra, fanakulu innal hajra, da, da, dawaun, dawaun yusta'amalu haithu kana fihi shifa'a ang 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 paghibakwit o pag pagputol pansamantala ng pakikipag-ugnayan sa sino mang nagkakamali sa mga kapwa natin na mga Muslim ay ay gamot gamot na ikangay ito ay gagamitin natin kung saan natin makita ang gamot kung ito ay maka ikangay effective effective na gamot ikanga sa mga kapatid natin na mga Muslim o sa mga kapwa natin na mga muslim. Pero kung hindi mag maging effective, lalong ikangay uh, mag-rebellion mag ang mga kapwa natin na mga muslim, lalong ikangay tumalikod ang mga kapwa natin na mga muslim, lalo silang makagawa ng mga lubos o mahigit na pagkakamali kaysa mga ginagawa nila. So huwag na natin putulin ang pakikipagrelasyon sa kanila. Mas mainam na gumago, gagawa tayo ng paraan at makipagkaibigan sa kanila kaysa putulin ang pakikipagrelasyon sa kanila at maghanap tayo ng pamamaraan upang sa gayon ay manumbalik sila sa pagiging matuwid at magsisi sila sa kasakat sa mga ginagawa nila. Ngayon mga kapatid, ang ikatlo na pananaw ng mga pantas ikanga ay kung sakasakali na hindi hindi matimbang ang al -Hajr. Ang pansamantalang paghibakwit ika nga o kaya ay pagputol sa pagkikipagugnayan sa kanila. Hindi ito matimbang at sa kapakikipagugnayan sa kanila, hindi matimbang itong isa kaysa itong isa o kaya itong isa ang pagkikipagugnayan sa kanila hindi mas matimbang kaysa sa pagputol pansamantalang pagputol sa pagkikipagugnayan sa kanila ika nga. So ano ang nararapat na gawin natin mga kapatid? Ang nararapat na gawin natin ay bumalik tayo sa pinaka-original. Pasahin natin mga kapatid itong sinabi ni al allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Fa ahwalul hajri thalath. Ima an tatarajjaha maslahatuhu fa yakunu fa matluba. Wa ima an mafsadatuhu fayunha anhu bila shakka. Ang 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 paghibakwit daw o pag, pagputol ng pagpansamantalang pagputol sa pakikipagugnayan sa mga kapwa natin na mga Muslim, mga kapwa natin na mga Bangsamoro ay mayroong tatlong klase. Kapag mas matimbang ang ang ikang ito ang ang pagpansamantalang pag, pagputol ay mas matimbang, mas mainam. Ibig sabihin may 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 posibilidad na sila magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala o kaya ay makipagtulungan sa atin so kinakailangan na gawin natin yun. Pero kapag matimbang, kapag mas matimbang ang, ang mangyaring masama, ika nga, ay lalo silang mapalayo sa atin, lalo silang gagawa ng mas matindi pang pagkakamali. So, fayun ha'an ho, yun ay ipinagbawal, ika nga. Yun ay hindi karapat dapat. Wa imma an la yatarajjah hadha la hadha fal aqrabu an O minsan hindi hindi katulad ng sinabi natin, hindi matimbang ang isa doon sa isa. So ibig sabihin wala ta hindi hindi natin alam kung saan tayo kakampi ka nga. saan ang pipili na pipili natin? Pansamantalang pagputol sa pakikipagugnayan sa kanila o kaya ay kahit pa sila'y nagkakamali ay manatili ang pakikipagugnayan sa kanila. So kapag wala nang matimbang sa dalawa, fal akrabun nahiyo anho, wag na tayo, wag na natin pansamantalang tutuloyin ang pakikipagugnayan sa kanila. Wag na, wag na, tayo lumayo sa kanila sa halip na lumapit ika nga sa kanila. Li Li'umumi qawlin nabiyi sallallahu alayhi wa sallama, La yahillu, la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalatah sapagkat sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito ay isinalaysay isinalaysay ni Abu Dawud kailanman ay hindi hindi ipinahintulot sa isang Muslim na potulin ang pakikipagrelasyon sa kanyang kapwa na Muslim sa kapatid na Muslim na makalipas ng tatlong araw makalipas ng tatlong araw hindi mo pwedeng hindi kibuin hindi makipag-usap o kaya ay kapag binatika kapag kinausap ka, hindi kasumagot sa sapagkat yan ay ipinagbawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amal kufar al-murtaduna fayajibu hajruhum wal anhum wa an yujalisu wa an la yuwakilu yuwakalu idha qama al-insanu wa da'watihim ilal rujuhi ilal islami fa'abaw. Mga kapatid, tuklasin niyo mga kapatid tuklasin natin mga kapatid, kapag ang isang muslim ay lumabas sa pagkakamuslim, tumalikod sa kanyang pananampalatay ang Islam. Ano baga ang dapat na gawin natin? Mag, mag, pa, makipa, putulin natin ang pakikipag-ugnayan sa kanya. Pero manatili pa rin ang pag-anyaya sa kanya kahit pa na natin ang pakikipag-ugnayan sa kanya. Layuan natin siya hindi tayo maki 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 opo sa kanya o kayai makihalubilo sa kanya hindi tayo magsikainan kasama siya pero kahit pa kahit pa ganun putulin natin ang pakikipagugnayan sa kanya kailangan pa rin natin silang anyayain anyayain sa pananampalatayang Islam pala alalahanin sa ipalala sa kanila ang pananampalataya ng Islam upang sa gayon baka sakali na manumbalik ang kanilang paniniwala sa kaisa-isahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Umaasa tayo na sila'y magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ammal kuffaru gairul murtadina falahum haqqul karabah in kanu min dawil kurba. Ito mga kapatid ang isa sa mga tuklasin natin at uh, alamin natin mga kapatid. Pinag-usapan natin ang mga Muslim na tumalikod sa pananampalataya. Ibig sabihin, naging kufar, mga di nananampalataya at tumalikod sa ating pananampalatayang Islam. Ano baga ang dapat nagawin natin sa kanila? Ngayon mga kapatid, ang mga kufar, mga di nananampalataya pero mga kamag-anak natin. Mga kamag-anak natin, mga kapitbahay natin mga kapatid ay huwag natin kalimutan itong tatlo. Manatili pa rin ang karapatan nila para sa atin nang dahil sa sila mga kamag-anak natin. Falahum hakul karabah. Mayroon silang karapatan sa atin sapagkat sila mga kamag-anak natin. Kahit pa, hindi sila nananampalataya o kaya ay hindi mga Muslim. Malinaw sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atidal kurba haqqa sa suratul Isra verse 26. Inyong ipagkaloob sa mga kamag-anak niyo ang kanilang mga karapatan. Sinabi pa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran sa surah Luqman verse 15, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala Kapag ang inyong dalawang magulang, ang inyong dalawang, ang iyong dalawang magulang ay magtambal Ah, uh, wa ka ay sikapin nila na ikaw ay magtambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Magtambal sa akin. Ibig sabihin, gumawa ng pagkakamali. Gumawa ng uh, maksiya o pagkakamali sa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tutiahuma. wag mo sundin. Kahit pa anak ka nila, mo sun sundin sila na ama at saka ina niyo. Pero, wasahib huma fi dunya ma'rufa ay makipag-ugnayan ka sa kanila dito sa mundong ibabaw ng mabuti. Wat tabi asabi laman ilayya. Sundin mo ang sinuman, ang yapak o daan ng sinumang nagbalik sa akin. So mga kapatid, huwag natin kaligtaan, manatili ang karapatan nila sa atin bilang mga kamag-anak at manatili rin ang karapatan nila sa atin kahit pa hindi mga kamag-anak kung sakasakali sakali na mga kapitbahay natin sila. Yung mga kapitbahay natin sila. Manatili, karapatan ni ibigay kahit pa hindi sila nananampalataya, sila'y mga kufar. Pero nang dahil sa sila'y mga kamag-anak natin, huwag natin lampasan ang katuroan ng ating pananampalatayang Islam kung pa, paano tayo makipag-ugnayan sa kanila. Kahit pa sila'y mga kufar o mga di nananampalataya sapagkat mga kapitbahay natin sila Huwag tayo ng gumawa ng hindi karapat-dapat. Ibigay natin sa kanila ang mga karapatan nila sa atin bilang mga kapitbahay. Higit sa lahat, ikatlo mga kapatid, sapagkat sila mga tao, ibigay natin sa kanila ang karapatan nila bilang mga tao. Huwag natin lampasan ang kanilang karapatan. Huwag natin apihin sila sapagkat sila mga tao na katulad natin na ipinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala ang apihin o kaya'y lampasan ang mga karapatan ng kahit pa hindi mga Muslim nang dahil sa sila'y mga tao. Ika nga, katulad ng babanggitin natin muli noong tinanong si Ali ibn Abi Talib, kalugdan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, paano tayo makitungo sa mga dinana na ng palataya? Sabihan niya, sila'y mga kapatiran natin sa pananampalatayang Islam. Sila'y mga kamag-anak natin, kahit sila'y mga di nananampalataya. Sila'y mga kapitbahay natin, kahit sila'y di nananampalataya. At sila'y mga kapatiran natin sa humanity, sa pagiging tao, kahit pa hindi sila nananampalataya. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sana mga kapatid, ang i -i, ang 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 pakain natin dito mga kapatid ay manumbalik ang samahan, pagkakapatiran, ang tinatawag na wala sa mga kapwa natin ng mga Muslim at saka mga nananampalataya. Hanggang dito lang mga mga kapatid at maraming salamat sa inyong pakikinig. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.